guys! Welcome back to our channel! So, for today's vlog, tutuparin namin yung mga pangako namin sa inyo guys, di ba? Wow! So, ang gagawin natin ngayon is, tatakamin namin ngayon. Kakain tayo ng crispy pata with fried crablets. Yan. Simulan na natin in 3, 2, 1. So now, like what I've said, eto na po yung pinakamasarap na crispy pata made by yours truly. Crispy pata. Wow! Alright. Crispy pata. And then, ito yung aming fried crablets. Yan. Wow! Crunchy yan guys. And, meron tayong kimchi. Special yan. Ay, wala. Meron tayong sausawan. Yan. Tapos, ito masarap. Suka. Suka! Yan. Hindi ko na ipapakita, baka tumaob. Wow. Tumaob. So, ano pa ang hinahantay natin? Hinahantay. Without further ado, simulan na natin. Tingnan muna natin to taste test. Meron din kaming kanin. Ayun. Ayun na. Kimchi. Wow! Natin. Right? Ang sarap. Hello. Burgan mo naman ako. Mas mahapil siyempre pag may kanin. Sarap to pag nagkakamay siyempre. Sorry to my friend. Sarap na guys. Balat. Tapos sausaw mo ngayon sa Mang Tomas. Ito ganitong tamang pagsausaw niya. Yan. Sarap. Yung sausawan pala namin ng Mang Tomas is yung siga. Which is yung maanghang. You like that? So, natin sa suka. Hindi tayo nag-cheers. Wow, nga pala. Sorry, sobrang sarap kasi talaga. Sobrang excited mo. Cheers. Cheers! Ah! Ba't sabay Tama. tayo magsusuba? Nag-cheers na sabay pasusubo. Up. So, siyempre, Wala tayong masyadong kulitan na yan kasi kakain lang kami sa harap nyo. And pero, thank you pala sa mga nanood nung last vlog namin. yes, sobrang thank you sa inyo. Ayun. Sarap. And, Kimchi. simula pa lang to ng mga nakakatakam na videos ng mga pagkain. Dahil lockdown, so itong mga food na to is nabili lang namin dito sa amin sa Talipapa. Kasi quarantine ngayon guys, bawal lumabas, so stay home and stay safe guys. Ang sarap na ito. Sinasasaw ba ito sa suka? With this, you dip like this, yeah, and you eat like this. Natanong ako eh. And sasabayan natin ng... Oo, sa suka talaga masarap yan. Wala nang ibang sausawan yan. And kanin. Ang lasa. Sarap? Sabi diba? Look at that. Look at that. Umuusok Look at that. Look at that. Wow! Look at that. Ay, ano, parang makita nila yung umuusok. Look at that. Musok sa guys, pero di ko alam kung nakikita nyo. Wow! So guys, ito dip it. Crispy pata. Sarap. Ang sarap ng kimchi. Uulitin ko yung ano, okay lang ba? Yung ginawa kanina, yung ganito. Heaven guys, heaven. Alam nyo ba, si Gio, sobrang hilig niya manood ng mga mukbang videos. Kaya kami, nagbablog ngayon. Gusto niya yung mga kumakain ng crispy pata, ng mga lechon, ganun. Tapos ayun, gusto niya na rin mag-vlog. Kasi mahilig din kami kumain.
sobrang hilig namin kumain. As in. Sure naman ako na hindi lang ako yung mahilig manood ng mga mukbang videos. Siyempre, kayo mga nanonood kayo, ba? Once na madaling araw nga, ang hirap kaya pag manonood ka ng YouTube, mapadaan, crispy pata, oh shit. Gusto mong kainin. Gusto namin tong kimchi na to kasi yung mga kimchi sa supermarket, yung mga nasa bote ba yun? Bote or garapon. Maasim. Ito, solid talaga yung lasa nito. Hindi, kaya siya maasim kasi meron siyang radish. So, so that's one of the reasons kung bakit maasim yung mga binibenta sa supermarket. Sana naririnig nila kung gaano ka-crunchy yung mga kinakain natin. Cooking tips natin with regards to this crispy pata, mga guys. So, syempre, pakukuluan mo muna siya. Pakukuluan mo siya with sibuyas, bawang, pamintang buo, laurel, and asin. And kayo na bahala kung anong gusto niyo mga added seasonings na mga pagpalasa sa crispy pata dyan. Then after yun sa pakuluan, kailangan sobrang lambot guys kasi pangit pag maunat yung crispy pata. Diba? Hindi siya ganun kalutong. After that, fry nyo. Ang technique ko kasi dito is usually double frying. What do you mean by double frying? Pag aprito mo, dalawang prito. Pag aprito mo, di hanguin mo. Pagkahango mo, parang stay mo lang siya ng for 15 minutes. Then balik mo siya sa oil. Tapos konti lang, mga paliguan nyo lang ng mantikahin para mas maging crispy. Look at this kimchi guys, oh. Mas talaga ng kimchi ba? Grabe. Shout out sa mga may hilig sa kimchi dyan guys. Kasi hindi tayo makapag-samgyup eh. Diba? Ayun guys, oh. Look at that. Look at that. Look at that! Grabe. Dati, kwento ko lang ulit. Share ko lang. Hindi ako makain ng kimchi. Tapos, nung naging kami, nabibigay doon ako sa kanya bakit gusto niya ng kimchi. Kasi ang nababahuan ako. Tapos, nung nagsasamgip na kami, doon na tikman ko na ang sarap pala ng kimchi. Tapos lagi na ako nagkikrave din. Lagi ako nagpapabili sa kanya ng kimchi. Sobrang healthy kasi ng kimchi guys. So guys, oh. Kung familiar kayo dyan, crispy crablets. Paano niluto yan? Ano lang to, simple lang to. Bibili kayo sa pinakamalapit na palengke sa inyo. Then after that, harina lang with na may asin, paminta. Blend nyo lang. Halu-haluin nyo. Halu-haluin. Ganun. Tapos then after that, prituin nyo. Yun lang. Simple as that. Napakadali lang gawin guys. Napakasarap. Ito pa oh. Yung suka na maraming sibuyas. Sasawsawan mo ng ganito. Look at that guys. Ang sarap guys. Pero pala na kami ganito. Solid. By the way, yung shoutouts pala natin, alam ko inaantay niyo yan. Mamaya, hintayin nyo yung mga masa-shoutout natin sa mga buting viewers natin at sa mga efforts natin dyan na patuloy na sumusubaybay na shoutout kayo sa akin. So, hintayin nyo lang guys, pagkatapos nito, you're next. Okay? We don't usually eat yung ganito kasi masyadong fancy kasi tayo. Pag ano lang, pag meron lang, pero sinusulit naman namin, di ba? Pag kumakain kami ng ganito, wala talagang sayang guys, promise. Ubos, go ubos. Saka marami kami dito. Yung kulokoys namin. After neto, syempre doon sila sa amin. Kakain din sila. Yung like ko sa luto mo din. Wow! Kung marinig nyo guys, yung nag-comment, nirate ako ng isa sa mga kulokoys, 10 daw yung crispy pata guys.
Bigyan niyo naman ako ng palakpakan dyan. Napakadali lang naman kasi talaga magluto. Lalo kung passionate ka sa pagluluto. Kung willing ka talaga magluto at hindi ka napipilitan, guys. Uy, kumain ka na. Basic lang to, guys. Basic. Ayun guys. Woo! Init! Grabe. Alam niyo ba, pork? Pangatlong alam niyo ba? Habang niluluto niya yung crispy pata, naubos yung gas. Oo guys, parang dinadayo na tayo ng mga ano ngayon. Ng mga shilane. Grabe, no? Kunwari lang siyang mabigat, guys. Parang yung minahal mo, niloko ka. Ang galing yun. So yun. So, look at that. Look at that. Oo, so Sorry. Ginagawa mo. Masik. Dip it. Gonna dip it. Dip. Closer. Sarap. So yun, habang kumakain tayo, nag-post kasi kami sa mga personal social media accounts namin na baka meron kayong questions na pwede namin sagutin dito sa vlog na to. No, siyempre, habang kumakain kami, at least meron tayong topic, diba? Kahit meron na akong crispy pata, ito nga. At kahit may crispy, Ano yung mga questions natin? Unang questions? Huwag lang mata. Unang question. Ilang taon na po kayo? Ilang taon na kami? Magpa 5 years na kami. Yung exact. Hindi ko alam yung exact, pero ano po, 5 years na Hoy, kami. bakit hindi mo alam? Ay, alam nyo, hindi na binibilang yung ganyung pagmamahalan. Dapat sa pagmamahalan, walang bilangan. Mahal nyo yung isa, tuloy-tuloy lang. Next question. Ano pong trip nyo? Bakit kayo nagbablog? Hindi na natin, syempre, uso, di ba? Kumbaga, why don't give it a try? Saka, gusto namin i-share lang sa inyo yung lifestyle namin. Ganon. Gusto lang namin i-share. Share lang, bakit? Ganon. Next question. Kung 3 ipin na lang po ang matitira sa inyo, ano pong pipiliin nyo? Magkahiwalay o magkadikit? Siyempre, pipiliin ko na yung magkakadikit, di ba? Ako din, magkadikit. 3 na nga lang sila, tapos away-away pa sila. Dapat bati-bati na sila, di ba? Hi! Hi sa inyo! Kainin niyo ako! Sige, kakainin na kita! Sarap talaga ng crispy pata. Okay, next question. Ako ulit. May nagtatanong doon sa dulo. Anong tanong mo? Kung magkakaanak kayo, anong gusto niyong gender? Lalaki o babae? At anong pangalan? Grabe yung mga tanungan nito, batang to. Ano matatanong mo dyan sa dulo Mga gusto magtanong, pila lang huwag sa susunod na yung nagtanong Pero social distancing ho Ay, alam niyo naman, delikado tayo ngayon. Okay, back to that question. Ako lalaki. Kasi, di ba babae ako? Ano ako? Simula bata ako, gusto ko maging lalaki. Kasi one of the boys ako mga kapatid ko, lahat sa school, kahit saan one of the boys ako. Gusto ko lalaki kasi gusto ko maging lalaki. Ikaw? Ako po kasi, siyempre gusto ko lalaki dahil nagbabasketball ako Siyempre gusto ko rin makita yung anak ko na natuturo ako maglaro. Kaso, eto mahilig ko kasi ako manood ng mga comedy Lalo sa YouTube, mga stand-up comedian. Alam ko
Diba? sasabihin mo. Mga stand-up comedian, no? Siyempre, aliw na aliw ako dahil doon ko nakukuha yung pagiging komedyante ko, natural hong komedyante. Pero, nagtatanong si AJ, paano baby, kung maging bading ang anak mo? Isa lang yung sinagot ko sa kanya. Okay lang, basta nakakatawa siya. Hindi lang yan. Hindi lang, walang pagdadalawang isip. Sabi ko, okay lang. Basta nakakatawa siya. Kung magkaroon ka ng baklang lalaki na naging bading, bakla, or whatsoever, tapos napapasaya kanya sa pagtanda mo, at least nakaka-release ng stress yun, di ba? Pero siyempre, gusto ko naman basketball player. Na-share ko lang naman kayo. Pag naging lang naman. Diba? So, it's time for shoutouts. Okay, first shoutout natin is buting kaibigan natin, Miko Esteban. Shoutout sa'yo, Master. Soon 2 bottles. 2 different bottles. And shoutout sa'yo sa nag-comment sa YouTube channel na YouTube video natin last time, si Dark Matter. And shoutout Ate Joan Junior. And to Kuya Anthony Banda. Yan, shoutout sa inyo dyan sa Saudi. Ingat kayo lagi. Stay safe. God bless sa inyo dyan. And shoutouts din sa baby ni Kuya Anthony at saka ni Ate Joan. Yan, shoutout sa inyo dyan sa Saudi. Stay safe dyan. God bless. And Zanjo Miguel sa baby nila which is 8 months. Ito. Ito pang shoutout kuya niya din kay Adonis Banda. Yan, shoutout sa'yo. Adonis Banda aka Simpatiko. Alright. So, next shoutout natin is Ito, sa schoolmate ko dati, si Lois. Shoutout sa'yo, tol. yan, shoutout sa'yo, idol. Thank you for subscribing and comment lang, idol. Tsaka, Kung anong mga gusto nyong gawin naming vlogs. shoutout din kay Love ko, kay Chan Chan. Pa-shoutout daw, shoutout. Shoutout sa'yo, babe! Shoutout sa'yo, babe! Ito, may nag-comment sa amin, si The Main Chick. Pa-shoutout po, sabi niya, shoutout sa'yo. And additional shoutout sa pamangkin niya, Kolokoy, Alan Paul Banda Jr. And napaka-supportive. Princess Chloe, yan. Mga pamangkin ni AJ na... Follow niyo sa TikTok yung pamangkin ko, Chloe. And syempre, hindi ko makakalimutan ang mga workaholic kong mga tropa. Shoutout sa inyo, Angela Aldana. And shoutout sa iyo, Chelsea. Shoutout, out of town naman tayo. Pupunta tayo sa San Pedro, Laguna. Shoutout sa iyo, Jaron Villamin. And Keanu Gutierrez. And CJ Ferrer. Yan, mga pogi nating tropa sa San Pedro, Laguna yan. Shoutout sa inyo mga tol. Hi. See you soon. So, that's it for this video, guys. So, kung nag-enjoy kayo guys sa video namin, don't forget to like, Share, comment, and subscribe to our channel. For more videos, just click the notification bell para ma-update naman kayo sa mga updated videos na. So, see you on our next vlog. until the next video, guys. Bye!